Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan! Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue na dito nyo po maririnig sa programang API Aligwas Pangasinan Ilocano. Makakasama nyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At syempre kasama rin natin sa ating technical control ngayon in full attendance. Walang iba kundi ang ating mga sound engineers, sila Engineer Dennis Palaganas, Engineer Richard Mulanday at Engineer Nixon Daka. Magandang hapon mga kuys. Syempre, maligwas ang araw at sikay namin kapaborito. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, April 16, 2025. At syempre ngayon po ay ilang araw na lang ba? 26 days to go bago po ang inaabangang araw ng panagbotos, no? Sa May 12, 2025. Maikli na lang yung panahon, no? Para po sa mga mangangampanya. Pero syempre, paalala po ng COMELEC sa atin po mga kandidato na bukas po, Huwebes Santo, April 17, at sa may araw ng Biyernes, ang Good Friday o Biyernes Santo, April 18 naman. Pinaalalahanan po kayo ng Commission on Elections na ipinagbabawal po ang anumang uri ng pangangampanya sa mga araw na iyan. Base po yan sa Resolution number 10999 mula sa Commission on Elections. Napakalinaw po yan mga kapaborito. I am very sure alam na alam din po yan ng ating mga kandidato. Kaya syempre bigyan naman din natin ng panahon, no? Ang atin pong mga nililigawang botante at syempre kayo na rin po, no? Para po mag-alay ng dasal, mag-nilay-nilay, pag-isipan po ang mga bagay-bagay para po sa ikabubuti ng ating mga intensyon, sa ating pong mga objectives, no? Sa ating pong pagtakbo. At kung kayo man ay nanalo sa darating na May 12, 2025 elections, ay magpasalamat tayo, no? Dahil sabi nga po nila, kapag kayo ay nanalo, ibig sabihin kayo po inilukluk din ng Diyos, diba? Kaya nga pag nag-swear in sila, nakahawak po yung kanilang kamay sa Biblia. Ayan ha. Kaya ibig sabihin, tigil putukan muna. Ibig sabihin, anumang uri
It's either yung pong caucus, yung pong meeting de avance, yung mga house to house, pamimigay ng mga tabyeta, yung mga pangangampanya online sa social media, iba't ibang platforms, mga guesting sa radyo at iba pa. No? Dahil sabi ay anumang uri. So kaya ako nasabing ceasefire muna, di ba? Pero sa mga balita, tignan natin, no? Siyempre wala namang bakasyon sa balita, no? At bagamat siguro baka hindi sila mangangampanya, meron pa rin mga maiingay na personalidad, no? Lalo na sa national level. Napakainit kasi. No? Matagal pa ang 2028 para sa presidential elections. Pero nagiinit na talagang alam nyo yung mararamdaman ninyo yung importansya ng midterm elections itong 2025, no? Lalo na sa mga national positions, lalo na rin dito sa mga ibaba. Siyempre, magdidesisyon na ang mga taong bayan sa 2028, no? Sa pagbaba po ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr., may susunod po, no, na kakandidato naman mga para sa presidente at vice-presidente. Kaya magiging decisive naman yan. Kaya ngayon pa lang talagang bakbakan na rin po, no, yung mga magkakapartido, yung mga magkakaalyado, magkakakampi dyan po sa Imperial Manila. Mapapansin nyo talagang kanya-kanya na rin, ano? Kanya-kanya na rin resbakan. Yan ang Philippine politics, ika nga. Siyempre, yung iba sinasabi, para namang circus. Ibig sabihin po niyan, alam nyo, kahit tayo naman po sa Pilipinas, napakabatang bansa pa rin po natin, ano, pagdating po sa pagpapatakbo ng isang democratic form of government. Kaya, I think, our democratic government, tumatakbo naman, no? At it is working normally. Kasi ganyan talaga merong magkakabanggaan dahil sa mga iba't ibang opinyon, iba't ibang prinsipyo, no? Kaya meron talagang kailangan manaig. Kaya andyan ang eleksyon, no? Kailangan mamili ng tao at respetuhin ang majority, ano? Kung nanalo ang isang kandidato dahil mas marami ang kanyang boto, ibig sabihin mas marami po ang nagtitiwala sa kanyang botante. Ganun po talaga ang takbo ng demokrasya. No, kahit pag nag 50-50, isang boto lang ang magbe-break niyan. No? Pero syempre, kapag hindi natin matanggap ang ating mga pagkatalo, gumagana pa rin ang demokrasya dahil bibigyan pa rin po kayo ng sapat na panahon ng COMELEC para mag-file ng inyong electoral protest, di ba? So, napakaganda rin naman ang sistema. At maging ang automated elections, no? Bagamat kahit ilang beses na bang nagamit ang automated elections, parang 13 times na yata, no? Papansinin natin, no? Marami pa rin namang kailangang i-tweak, kailangan pa rin ayusin. No? Dahil syempre alam nyo yung data. No? Tapos yung transmission, reception ng data. No? Napakasensitibo yan. Diba? At merong mga nagbabantay, nagmamatsyag, no? Ng mga grupo. Diyan po sa tupad na sistema, yung automated elections. Bagamat bago po, no, ang ating contractor, yung Miro Systems mula sa South Korea. Dahil yung nauna, no, yung Smartmatic, sila yung mga naunang nakakuha ng contract, no, sa contract bidding sa COMELEC para magpatakbo ng automated elections, no, yung kanilang technical expertise. Ngayon naman ay ang Miro Systems. Kaya first time ni Miro Systems ng South Korea na mag-conduct ng automated elections dito sa Pilipinas. Kaya nakatitig lahat ng mga mata at nag-oobserba sa bawat galaw ng COMELEC at ng Miro Systems na ito, ano? At very transparent naman ang Commission on Elections. Yun naman yung maganda ron. At I think on schedule pa rin, ano, lahat po ng kanilang mga ginagawa. Ibig sabihin, wala pa naman sila mga backlog so far.
wala naman din tayong naririnig o nababasa mga balita o napapanood, no, na medyo nagka-problema na. Last time lang siguro yung nakita natin at napanood natin mga balita tungkol po syempre dun sa yung imprinta ng balota, no, dahil may mga humahabol pa sa disqualification, humabol pa sa pag-atras ng kanilang certificate of candidacy, at yung iba naman na na-disqualify, hindi na isama sa balota, ay dinesisyonan ng Supreme Court o ng Korte Suprema na ibalik, no, sa balota. Kaya nagkaroon ng minor adjustments, no, may mga nasayang na balota, pero nag-resume naman, no, yung printing ng mga ballots. Alam nyo, yung ako kung sino pang nakakaalala sa inyo ng itsura ng balota noong mano-manong eleksyon. Alam mo pa ba yun, Det? Hindi ka ba bumoto noon? Nung manual? Hindi pa. Kasi noon yun, parang ano yun 1/4 lengthwise yung balota noon. Yan. Excuse me po. Tapos yung mga iboboto mo nandoon sa what do you call this? Sa folder. Tapos doon mo isusulat. Kaya noon ang issue noong mano-mano, yung mga spelling, yung napakagagandang pagsusulat, yung handwriting, di ba? Pero syempre may mga kaso-kaso yan eh. Syempre mayroon tayong mga kapaborito na no read, no write. No? Yun po. Yun ang mga nagiging problema noon. Kaya yung isa sa mga mga advantages din doon sa pag-shade ng bilog, no, o yung oblong, yun po para doon sa atin po mga kapaborito. Alam niyo, sa totoo lang, marami pa rin po, no, ang porsyento ng mga Pilipinong no read, no write. Kaya malaking tulong. Meron po naman yung mga yung ating mga teachers, Board of Election hindi canvassers inspectors, BEI. Sila yung pwedeng tumulong, pero hindi nila pwedeng hawakan yung kamay. Mga ganon. Pwede nilang basahin para doon sa tapos mamimili. At paalala syempre, no, doon sa mga PWDs at senior citizens, pwede po kayong pumunta sa mga polling precincts, yung mga presinto sa mga eskwelahan ng mas maaga kumpara doon sa alas 7 ng umagang pagbubukas. No, pwede po kayong pumunta diyan 2 hours ahead of time. No, pwede po kayong i-accommodate ng ating pong mga BEIs o yung Board of Election Inspectors. Bakit kaya ako nasasamin? Sino kayo nakakaalala sa akin? Huwag niyo akong isipin. Ako lang to. Ba't adan? Dapat meron akong ganun. Det. Ba't adan? No? Ba't adan? Mga ganun. Ayan ha mga kapaborito, syempre bukas po, paalala lamang po sa ating pong mga tagapakinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Off-air po tayo tomorrow hanggang sa Sabado, April 19. So magre-resume po sa normal operations ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan sa darating na April 20, Linggo ng Pagkabuhay o Easter Sunday, okay? So, mamimiss nyo yung kapugian namin. Parang nakikita nyo rin kami sa radyo, Pero syempre, makikita nyo naman kami sa inyong mga cellphone. Hanapin lamang sa inyong mga Facebook account ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. At kung meron naman kayong Smart TV o Internet TV, dahil kayo ay nakatutok sa mga YouTube channels po na yan, pwede nyo na rin po kaming mahanap. I-type lamang po sa search engine ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Pero kapag na-type nyo pa lang yung DWJE, talagang lalabas agad dyan ang ating pong mga news programs sa ating YouTube channel. Okay? Kaya umpisahan nyo na. Hanap-hanapin nyo na po para dun sa mga hindi makahabol, makinig, no? O kaya hindi nakapanood, masyadong busy, pwede nyo pa rin pong balikan ang mga issues, pakinggan ang mga talakayan po dyan po sa inyong mga YouTube channel. At syempre mga kapaborito, ramdam pa rin ang init ng panahon.
Ay nako, hapong-hapo ako kanina, no? At sa sobrang init sa bahay, kung pwede lang bukas, pwede ka nang pumasok. Kaso sarado tayo, no? Busy sila, sila Det, sila Canixon, saka si Gayam. At bukas, no, yung mga mag-uumpisa ng bumiyahe, no, magliwaliw sa beach, at magpunta sa mga simbahan, sa mga maggugunita, no, o sasagawa ng bisita iglesia at magdarasal. Lagi po kayong magdala, no, ng inyong tubigan. Lagyan nyo po yan ng tubig, no? Inumin nyo po yan. Maging hydrated po kayo lagi. Importante po yan. Pero dun sa mga merong dinaramdam, yung mga mayroong comorbidities na tinatawag tulad ng hypertension, yung mga high blood. Sila tatay, nanay, lolo, lola. No? Siguro pwede naman na po kayong mag-alay ng inyong dasal, no? Diyan po sa altar ng inyong bahay, sa inyong mga tahanan. At tawag na po kayong lumabas at sumama, no? At sobrang init po, baka hindi po ninyo kayanin, lalo yung mga may high blood. Baka maduling kayo at ano pa ang mangyaring hindi inaasahan. Kaya lagi po tayong uminom syempre ng ating mga maintenance medicines. Lalo dun sa mga may hypertension, sa mga mayroong diabetes, huwag nating kakalimutan yan. Bagamat may kamahalan, meron naman po ng mga generic, no, na medicines na pwede pong mabili sa mas murang halaga, no, kumpara doon sa mga may brand na mga gamot. Same lang naman din po yung epekto po niya ng mga generic na brands kaysa dun sa mga branded na gamot. Okay? Lahat naman po kasi ng gamot, mga pa-generic or branded, ay dumadaan po sa tamang pagsusuri ng Bureau of Food and Drugs. Kaya syempre, para mapasiguro po na maayos, no, yung mga medisina na inyo pong binibili sa mga parmasya at maasikaso yung inyong kalusugan, mga kapaborito. Lagi nyo pong iinumin yan para hindi na po lumala yung inyong dinaramdam. At syempre mga kapaborito, wala naman tayong nabasa, no, na scheduled power interruptions April 17, 18, and 19. So makakapagsindi kayo ng inyong mga aircon at electric fan. At bagamat sarado syempre yung mga opisina doon sa mga hahabol, no, baka may mga maputulan ng supply ng kuryente. Sana ay agahan po natin ng pagbabayad. So magre-resume naman po siguro yung ating po mga bayad centers sa 19, yung iba sa 20 iba or 21 do sa mga opisina ng ating mga power distributors tulad ng Senpelco, Panelco at ng Decor. Kaya minsan agahan po natin magbayad, no, dahil mahaba ang pila kung minsan. Hi, hello sa ating pong mga kapaborito. Siyempre dito sa Dagupan City, no, nalalapit na yung inaabangan nating Bangus Festival 2025. At siyempre, excited na rin po ang maraming kabataan na uuwi mula sa kanilang pag-aaral sa iba't ibang lalawigan at sa Metro Manila para makasama yung kanilang mga pamilya. Mahaba-haba po yung bakasyon ngayon. Sem break na rin ba? Hindi pa yata, no? At syempre mag-iingat po tayo sa kalsada, mga kapaborito, ha? Lagi nating atupagin yung ating pong Dr. Blowback Jets, no? Yung Dr. DR yun yung driver's license. Tapos yung R yung registration. Wag nyong kakalimutan din yung dalawa na yan. No? Kasi matindi ang penalty, kapag kayo ay nagda-drive ng wala pong lisensya o kaya kahit naiwan po ninyo. Pero hindi ko lang alam kung napicturean ninyo yung lisensya, ay pwede po ninyong picturean po yun.
Hindi ko lang sure. Ang alam ko meron yata ang batas parang electronic pero no? E-license ang tawag. Kailangan i-apply nyo pa rin yun, yung e-license na yon para po yun ang ipapakita nyo sa mga traffic enforcer just in case. Para mas convenient, di ba? Out! Meron sa ato yung tumatawag na importanteng tao. Hi, hello kay Ma'am Maricar. On air tayo, on air. And si Ma'am Maricar, dati kong news chief, news manager sa ABS-CBN. At syempre mga kapaborito ha, naglibot na rin po ang ating pong Philippine National Police Pangasinan Police Office. Nakita po natin ng paglilibot sa social media. Nag-post na rin po ang ating Provincial Director na si Colonel Rollifer Capokian. At binisita na po nila yung pong mga terminals and resorts dito po sa entire Pangasinan para check-in. At tignan kung maayos ang pamamalakad at nasa ayos yung mga safety precautionary measures ng mga resorts at ng mga bus terminals, kasi importante po yan, lalo't inaasahan po natin ngayong araw na magdadagsaan na rin po yung ating po mga bakasyonista at mga devotees. At siguro iikot pa sila sa Manawag para i-check din yung kalagayan po ng traffic po doon. Kasi alam nyo talagang maliit na rin at masikip na rin sa Manawag. Kung ikukumpara po ninyo sa libo-libo na mga devotees, mga turista na pumupunta po riyan para po mag-alay ng dasal sa Our Lady of Manawag. Kaya naman maganda kung magkaroon talaga ng widening din at mga traffic rerouting. At maraming kalsada dyan sa Our Lady of Manawag. Alam niyo, itong Our Lady of Manawag talagang isa yan sa mga number 1 pilgrim site sa buong Pilipinas. At yan na nga po ang tinatawag nilang car blessing capital. Dahil kapag may mga bagong sasakyan, kahit segunda mano na bagong bili, at mga motorsiklo at kung ano pa, dyan po pinapa-blessingan. Dahil naniniwala po sila para malayo sa disgrasya at magkaroon sila ng safe na travel gamit po ang mga sasakyan na yan. Kaya halos araw-araw yata libo-libo nagpapa-blessing po dyan. At sa isang, ang alam ko 60,000 per week Biruin nyo yun. Tapos sa isang taon, ilan kaya ang mga deboto na nakakapunta po sa Our Lady of Manawag. At syempre, napakagandang development yan, lalo na sa ating mga kapaborito dyan sa Manawag. Dahil kapag maraming tao, maraming pilgrims, devotees, tourists, ay ibig sabihin po niyan ay masigla. Masigla ang local economy. At bumibenta yung mga paninda, yung mga kakanin, mga kandila, at yung mga handicrafts. Maraming handicrafts po dyan. At sabi nga ni 4th District Congressman Tof de Venecia, kinuwento nila sa amin, yung pong na-discover nila dyan, yung isang gumagawa ng ice cream. At nasuggest nga po nila na bakit hindi gawan ng Sampaguita ice cream. At nag-click naman yung Sampaguita ice cream. Natikman ko na rin yun. At napakasarap. At napaka-pleasant. Alam nyo naman siguro yung amoy ng Sampaguita. Ewan ko na lang dun sa mga Gen Z at Gen Alpha kung alam pa nila yung itsura ng Sampaguita. Kasi madalang ka na makakita ng Sampaguita ngayon Diba? Dati nagkalat lang sa kanto yan. Kasi parang feeling ko wala nang bubuyog din ngayon Meron pa ba mga bubuyog ngayon? Wala na halos. Kaunti na lang. Dati yan ang daming Sampaguitas dito sa Dagupan City.
At pag pumapasok kami noong elementary at high school, pag naglalakad ka, talagang alam mo yung para ka nasa simbahan no, dahil napakabango ng paligid. Ganyan po yung lasa nung Sampaguita ice cream dyan sa Manawag. Kaya pag mapunta kayo dyan sa Manawag, no, hanapin nyo lamang po yung ice cream na yan. Wala akong detalye nung ice cream. Pero sikat na sikat po yan dyan ngayon sa Manawag. Marami pa silang ibang ino-offer na flavor ng ice cream. Ano? At marami pang mga kakanin. No, gustong-gusto ko diyan sa Manawag yung binibili naming patupat. Pero ang alam ko yun ay ginagawa sa ibang lugar. No, meron ding sariling kakanin ng Manawag at parang iilang pamilya na lamang yung nag-i-exist na nagpapatuloy sa pagpagawa ng ganoong klase ng kakanin. Nakalimutan ko na yung kakanin na yun. Hindi siya hindi siya matamis na kakanin. No, pero parang na siya, parang inlubag ba yun? Para mamaya hanapin natin yan. At syempre, mag-iingat tayo sa ating pagmamaneho dun sa mga magmamaneho, mag-long drive. Iwasan po natin magpuyat at mag-inom. Holy Week naman ngayon, bawas-bawasan na muna natin ang pag-inom. At syempre, konting sakripisyo na lang. Dahil syempre, kasama nyo ang pamilya nyo, mga kaibigan, importante ay ligtas kayo makarating sa inyong paroroonan. At maski yung mga sasakyan nyo, double check po ninyo bago po kayo biyabiyahe. I-check nyo yung inyong blow bagets, mga kapaborito. Yung anak ko, nung pauwi dito kahapon, nasiraan pa ng sinakyan niyang bus dyan sa SC Tex. Ewan ko ba doon, tuwang-tuwa naman. Dahil first time daw niya naglakad sa SC. Di ba? Ayan, mga Gen Z Maglakad ka ba naman sa SC Tex, tuwang-tuwa ka. Napakabilis ng mga sasakyan, tumatakbo ng maximum na 100 km per hour. Ayun, nag-video pa siya doon. Pinadala niya sa akin. Pero syempre tayo, may konting nervyos, pero importante, ligtas naman. At nakauwi, medyo mahaba lang ang biyahe. Kaya dun sa mga babiyahe, kung masakit ang tiyan, delicads kayo, mag-deposit muna kayo dyan. Oras natin, 5:32 ng hapon. Magbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano, makalipas lamang po ang ilang patalastas. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Sa lahat ng nakasakay ng jeep, tricycle, bus, alas 5:30 na, kapaborito. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Chico Samson, ngayon, Chico Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangarin tapat, dignidad, lapang at lakas. Kasama nyo noon ay kahit kailan. Ano bang oras ay malalapitan? Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chico Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Di ka na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson na iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho.
Number 19 sa balota, Iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the friends of Chito Samson, California, USA. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi ditong pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Gagraduate ka na, kapaborito? Sana all. Wow! Congratulations! Good luck sa inyong next journey, graduates! Be proud of what you have achieved so far and be grateful to your parents. Pagbati mula sa inyong kapaborito, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw, Pangasinan! Muli po nagbabalik ang programang API, Aligwas Pangasinan Ilocano. Ako pa rin po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito pa rin po ang programang API. At kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. At syempre mga kapaborito, paalala lamang po dahil as of April 15, nagpalabas pa rin po ang B4 ng Shellfish Advisory. Dito po yan, B4 Regional Office 1. At yung kanila pong Shellfish Advisory ay tungkol po doon sa red tide toxin. At sinasabi po dito, doon sa kanilang Shellfish Bulletin number 10 ay positibo pa rin sa paralytic shellfish toxin o red tide ang mga samples ng shellfish at ascites o yung alamang na nakuha po nila sa coastal waters ng Bulinaw at Anda.
Ayan po ha, Bulinaw at Anda, Pangasinan. Yan po ang nagpositibo. Mga lugar po niya yan. Meanwhile, yung pong mga shellfish, alamang na nakukuha po sa Infanta, Alaminos City, Sual, Bani, sa Rosario at Santo Tomas, La Union ay safe po yan, no? At ligtas mula sa toxic red tides. At pwede po natin yan kainin. Basta ugaliin lamang po, no? Siyempre, kahit anumang pagkain na ipinapasok natin sa ating katawan, mga kapaborito, ay dapat po yan ay maayos na naluto, no? At para mas secured yung ating kalusugan. Baka mamaya hindi man kayo nadali ng red tide, baka naman di ba? Baka madali naman kayo ng parasite o kaya ng bakterya. Kaya ugaliin nating lutuin, ano? Yung pong mga pagkain na kinakain natin, syempre, no? Hindi naman tayo, maski mga Japanese, mga kapaborito, sanay yung mga yon. Ewan ko rin, no? Madami naman na ditong Japanese restaurants. Pero those are well prepared at mga eksperto po na Japanese chef, no, ang nagpre-prepare po niyan at sinisiguro naman nila, no, na safe po yan at malinis dahil may mga nagche-check po mula sa sanidad, di ba? Pero yung mga sa harap nyo binubuksan, yung mga talaba, mga ganyan, nakikita natin yan, marami yan dito sa may Lukaw area. Nagiging uso na, parang nauso, no? Yung mga roadside talaba, tapos doon bubuksan, doon nyo na rin kakainin, lalagyan nyo lang ng suka, sili. Ako, I highly discourage that, no? Dahil delikado po yung ganon. Kapag tinignan nyo po yan sa microscope, baka magulat na lamang po kayo kung anong mga meron dyan. Kaya try to be careful or refrain from eating fresh, uncooked na mga talaba, okay? Samantala mga kapaborito, narito po muna ang mga balitang dapat nyo pong malaman ngayong araw ng Miyerkules. Department of Tourism pinagana na ang mga Regional Operation Centers para sa inaasahang pagbuhos ng mga turista ngayong Holy Week. Anim na 7 na Kadiwa pop-up stores target na maitayo sa mga PhilPost office bilang bahagi ng pagpapalawak ng Kadiwa ng Pangulo program. 5.8 magnitude na lindol yumanig po sa Sarangani Province. DOH pinayuhan ng mga deboto ngayong Holy Week na hindi naman kailangang saktan ng sarili sa pagpepenitensya. Sa balitang pampalakasan, Warriors lusot na sa playoffs. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Pinagana na ng Department of Tourism ang kanilang Regional Operation Centers para magbantay sa mga tourist destinations ngayong panahon ng Holy Week. Pahayag ito ng Malacanang sa harap ng inaasahang pagbuhos ng mga turista ngayong Holy Week. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, nalayo ng hakbang na ito ng DOT na matiyak ang maayos na pangangasiwa sa mga tourist attraction at gawing kasiyasiya at ligtas ang karanasan ng mga turista. Sinabi pa ni Attorney Castro, ang Regional Operations Center ang magmumonitor ng sitwasyon sa mga pasyalan at lugar bakasyunan at siya makikipag-coordinate sa kaukulang mga ahensya kung mayroong mga concern na kailangang tugunan. Batay sa pagtaya ng DOT, aabot sa 30 milyon ang mga lokal at dayuhang turista sa Pilipinas ngayong Holy Week. Kabilang sa mga kilalang destinasyon na inaasahang bibisitahin ng mga turista ang Cebu, Bohol, Boracay, Palawan, Siargao, Baguio, Batangas, Ilocos Norte at Ilocos Sur, Pampanga, Pangasinan, Puerto Galera, Camiguin, Siquijor, Cagayan de Oro, Davao at maging ang Intramuros. Samantala, ikinalugod din na ibinalita ng palasyo na wala ng pila sa immigration counters sa NAIA Terminal 3 kahit sa oras ng rush hour, kaya magiging mas madali na ito sa mga umalis o departing passengers.
Ipinag-utos kasi ni PBBM na siguraduhin na maging maayos, ligtas at convenient ang biyahe ng mga pasahero ngayong Holy Week. Dahil dito, nagtulungan po ang mga ahensya ng Bureau of Immigration, MIA, New NAIA Infrastructure Corporation at Department of Transportation para maibsan ang mahabang pila sa immigration counters. Epektibo naman. Kahapon, lahat ng 44 na immigration counters sa NAIA Terminal 3 ay bukas para mapabilis ang immigration processing ng mga pasaherong may biyahe. Sa iba pang balita, formal na lumagda sa Memorandum of Understanding ang Department of Agriculture at Philippine Postal Corporation of PhilPost ngayong Huwebes, April 3. O noong Huwebes, April 3 para sa pagpapalawak ng Kadiwa ng Pangulo program. Layo nitong gawing mas accessible at abot kaya ang pagkain sa tulong ng mga post office sa buong bansa. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., ang kasunduan ay patunay ng kooperasyon sa pagitan ng mga ahensya ng gobyerno. Sa ilalim ng kasunduan, target na makapagtayo ng 67 Kadiwa pop-up stores sa mga post office sa Metro Manila at iba mang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao. Nagpasalamat naman si Postmaster General Carlos sa DA patuloy na pagtutulungan ng dalawang ahensya. Samantala, target naman ng DA na magtayo ng 1,500 na Kadiwa stores sa buong bansa pagsapit naman ng 2028 upang mas maraming Pilipino ang makinabang sa mas murang pagkain at mas maayos na kita para sa mga magsasaka at mangingisda. Sa iba pang balita, yumanig ang magnitude 5.8 na lindol sa lalawigan ng Sarangani ngayong Miyerkules ng umaga, April 16, 2025. Ayon po yan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS. Naitalang lindol alas 5:42 ng umaga na may sentro na 42 km sa timog kanluran ng Maytum at may lalim na 10 kilometro. Batay sa PHIVOLCS tectonic ang pinagmulan ng lindol. Nararamdaman ng lindol sa iba't ibang bahagi ng Mindanao tulad ng ibang bahagi ng Sarangani, South Cotabato at Sultan Kudarat na mayroon namang intensity 4. Intensity 3 naman hanggang intensity 1 ang naramdaman sa mga kalapit na lugar ng General Santos, Coronadal, Davao City at Bukidnon. Ayon sa PHIVOLCS, inaasahan ng mga aftershocks at posibleng pinsala habang patuloy naman ang monitoring ng mga otoridad. Lagi tayong maghahanda mga kapaborito ha. Yung 5.8 magnitude medyo may kalakasan din po yan. Lalo kung tumatagal yan ng 15 seconds, mahihilo ka rin dyan sa 5.8 no? At syempre, lagi nating ipagdasal na sana ay wag nang matuloy yung the big one. Pero we're still expecting for the worst, mga kapaborito. Kaya lagi po tayo makibahagi sa mga earthquake drills, okay? Para po yan sa ating kaligtasan din, mga kapaborito. Sa ating balitang pangkalusugan, pinayuhan ng Department of Health ang mga deboto ngayong Holy Week na hindi na kailangang saktan ang sarili sa pagpepenitensya gaya ng pagpapapako sa krus at paghampas sa likuran o self-flagellation. Sa isang panayam, sinabi po ni Health Spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo na hindi naman kailangang sugatan o saktan ng katawan alinsunod na rin sa payo ng mga kaparian. Kung hindi naman anya maiiwasan, pinaalalahanan ng opisyal ang mga deboto na gumamit lamang ng mga bagay na nasanitize o paggamit ng antiseptic gaya ng iodine para maiwasang maimpeksyon at hugasang maigi ang mga sugat gamit ang sabon at malinis na tubig. Saad pa ng opisyal na mga sugat sa katawan ng penitensya ay tinatawag na dirty wound. Maaari kasi anyang panggalingan ng mikrobyo ang alikabok sa lupa at ang ginagamit na pagpepenitensya. Payo pa ng DOH official na huwag nang tumalon sa ilog o sa dagat at linisin agad ang sugat. Ginawa ng ahensya ang paalala kasabay ng taunang tradisyon ng maraming mananampalatayang Katoliko na pagpepenitensya tuwing mahal na araw.
para ipahayag ang pagsisisi sa mga kasalanan at alalahanin ng dakilang sakripisyo ng Panginoong Hesukristo sa pamamagitan ng pagpapapako sa krus at paghampas sa likuran ng katawan na isinasagawa tuwing Huwebes Santo at Biyernes Santo. Kung gusto talaga nilang lagyan mo ng alcohol. Ubus ang kasalanan. Matinding penitensya yun. No? Yung iba ba naliligo pa sa dagat saka sa ilog? Di ba? Kung kontaminado yung tubig ng ilog, di mas lalo namang madedelikado yan. Di ba? Samantala sa ating balitang pampalakasan, matagumpay na nakapasok sa playoffs ang Golden State Warriors matapos pabagsakin ang Memphis Grizzlies nitong Miyerkules. Sa play-in tournament sa home court ng Warriors, na siguro ng nasabing koponan ang kanilang playoff spot nang talunin ang Grizzlies sa score na 121-116. Pinangunahan ni Steph Curry ang panalo at nagtala ng 37 points. Sinundan din ni Jimmy Butler ang performance ni Curry ng 38 points, 7 rebounds at 6 assists. Dahil sa panalo ng Warriors, makakaharap nito ang Houston Rockets sa first round playoffs ng Western Conference. Umiinit na ang NBA. At syempre mga kapaborito, no? 5:51 na eh. Yan paalala po natin doon sa mga mag-aalay lakad naman tawag doon. Bukas yun, no? Yung lakad ng mga deboto papuntang Manawag, no? Maging safe po tayo, ha? Sa paglalakad, no? At wag po tayong magtutulakan, magbibiruan, no? Kung kayo po ay nasa busy streets para wala pong disgrasya. At syempre doon naman sa mga pangkaraniwang lugar na pinagdaraanan o dinaraanan po ng ating mga deboto, maraming salamat dahil merong mga nandyan na nakaugalian ng maghanda ng pagkain at tubig, no, para po sa mga libo-libo na naglalakad at pumupunta sa Our Lady of Manawag at iba't ibang mga simbahan. No, at syempre ugaliin po natin na maglinis ng ating katawan, ano? Dahil alam nyo, iba't ibang kontaminasyon ang pwede nyong iuwi sa inyong mga bahay. Diba? At paalala ulit bukas, no, mga kapaborito, off-air po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan until April 19, Black Saturday. Magre-resume po sa normal operations ang Radyo Pangasinan on April 20, Linggo ng Pagkabuhay o Easter Sunday. Ayan, maraming salamat mga kapaborito. Dun sa mga pauwi na sa kanilang mga tahanan, yung mga hindi kasama doon sa half-day holiday. Siyempre yung mga nasa government agencies, LGUs, no, half-day lamang po sila as declared by Malacanang, na pinirmahan po ni Executive Secretary Lucas Bersamin. At discretion naman ng mga private companies kung pauwi na sila, no, maaga. Kaya syempre wag nating kakalimutan mga kapaborito yung tunay na kahulugan po ng paggunita sa mahal na araw, ang pagsisisi syempre sa ating mga kasalanan, at pagnilay-nilay ng mga sakripisyo po ng pong may kapal para po sa atin, at ang pagiging mabait sa kapwa-tao, no? At gawin natin yan mga kapaborito. Alam nyo, napapansin nyo siguro, no? Kaliwat kanan na yung mga nararamdaman nating lindol. Kaya maganda kung sama-sama tayo magdarasal, ano? Makiisa po tayo sa iba't ibang relihiyon para ipagdasal po na maging ligtas po, no, ang ating mundo. At napapansin nyo siguro, no? Meron mga paggalaw sa iba't ibang plates, no, dito sa ating mundo. Nung isang araw dyan po sa San Diego, California, ay mayroon namang 5.5 magnitude na lindol.
At dahil na rin sa social media ay madali nating nalalaman yung mga nangyayaring kaganapan, no, sa buong mundo. Nagiging madali ang kanilang mga access, no. Pero syempre, tayo mga netizens na gumagamit ng social media, maging mapanuri pa rin po tayo sa ating mga i-share, no, para hindi tayo makapag-cause ng panic sa ating mga followers, sa ating mga FB friends, sa mga Twitters, no. At ayusin po natin, huwag nating tatangkilikin ng mga fake news, disinformation o misinformation para po hindi mag-cause, no, mag-stir ng panic sa publiko. At maging responsableng netizens po tayo, di ba? Mga social media users. Oras natin, 5:50 na ng hapon. Papaalam na po tayo. At syempre, magkasama ulit tayo next week na po, no? April 21, 2025 sa araw ng Lunes. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Aligwas Pangasinan Ilocano. Nagsasabing maraming salamat at magandang hapon, kapaborito.